Hello mga ka-travel, narito tayo ngayon sa Dasol, Pangasinan upang tuklasin ang mga natatago nitong yaman at ganda. Join me in exploring and discovering the beauty of Dasol here on Talk TV Global's Travel.com. In the early part of the 18th century, Dasol was a municipality comprising Balingcaquim, now municipality of Mabini, and San Isidro de Putot, now municipality of Burgos. In 1895, Dasol and Burgos were fused as one municipality known as San Isidro de Putot, separated from Mabini. First seat of government was in Barangay Uli, with Don Santos Jimenez as the first Kapitan Municipal. History reveals that Dasol got its name from a medicinal herb called Dasol, thriving in the municipality. The plant was low in stature with oval leaves and green color. It was commonly used to cure infected wounds. The Spaniards hardly pronounced Dasol, as when spoken, the word sounded Dasol, so that later it became the municipality's official name. Dasol became a separate municipality with a government of its own by virtue of Executive Order Number 25, Series of 1911. Actually, dito sa Dasol, marami kaming mga dapat na pwedeng puntahan. We have beaches, we have caves, we have the rampant, we have the mangrove reforestation. So, mayroon din kaming mga salt industry. Yung salt namin is by solar and yung fine, no? Yung iodized. At mayroon din kami dito yung adventure. Sa Aplan naman, dyan yung Asulan, mayroon din kaming wine industry dito. Hindi talaga maitatanggi ang ganda at linis ng mga karagatan ng Dasol. Isa nga sa maipagmamalaki ng Dasol ay ang kanilang tambowong white sand beach at mga diving spots kung saan makikita ang iba't ibang uri ng coral reefs. Nandiyan ang ating mga beaches. Although, hindi natin ikukumpara dun sa mga beaches dahil hindi pa naman ito fully developed, no? So, kung dito sa along the highways, nandyan yung Raynor, nandyan yung Publican, nandyan yung Jocelyn, nandyan yung La Hermosa. So, yun yung mga primary, nandyan yung Samosan. So, pwede tayong pumunta dyan, no? So, pagdating naman dito, kung gusto mo yung white sand, punta ka sa Tambourvong, Osmeña. So, dyan is talagang virgin ang karagatan dyan, yung beaches namin. Hindi ka rin pwedeng mabala. Pag nandito, we can stay here. Kung ilang araw ang gusto mo, pupunta ka dito. Hindi lang beaches, hindi lang yung dagat ang pupunta mo dito. Pwede kang, sabi ko sa inyo kanina, lalo ngayon is summer na, nandiyan na yung salt industry, makikita nila kung paano ang process ang paggawa ng asin na yung fine salt at saka yung black solar. So may papakita namin ngayon kung paano ang process. Dito nga sa Dasol, matatagpuan ang pinakamaputi at masarap na asin dito sa Pangasinan at makakasama natin si Kuya Cesar para ituro sa atin kung paano ang paggawa ng asin ng Dasol. Yung magaspang na asin ay pinagmumulan ng yung pinong asin. Kaya tinutunaw namin yung magaspang bago namin ilulutoy na naman. Diyan muna nang tunawin yung magaspang bago namin iano dito pag nahango na ito ay naluto na yung pino. Ayan naman ang ipapalit namin. Doon sa ilog kami kumukuha ng tubig at ilalagay namin dyan sa pinagtutunawan ng barara. Barara sa amin yun eh. Pag natunaw na yung barara at luto na rin yung pino, ayan na naman ang ipapalit namin. Maliban sa asin, isa din ang duhat wine sa mga pangunahing produkto ng Dasol. At dahil napapaligiran ng mayamang karagatan, pangingisda ang isa sa mga pangunahing hanap buhay ng mga Dasolinians maliban sa pagsasaka at paggawa ng asin.
At saka pwede ka rin pumunta doon sa aming mangrove reforestation. So, nagde-develop, nagtataon-tanim kami dyan, taon-taon. So, mayroon na rin kami at around 30 hectares na yata na reforest na mga doon sa mangrove. So, hindi pare-parehas yung laki. So, maganda pag tinitingnan, mas maganda. Meron din silang magagandang isla tulad ng Crocodile Island at ang Culebra Island o Snake Island. Ang Culebra Island nga ang sinasabing mas pinupuntahan ng mga turista dahil sa kanyang clear blue na tubig at white sand na swak para sa diving and snorkeling. Sa ating mga kaibigan, turista, I'm inviting you all to visit Dasol. Tingnan natin ang Dasol kung bakit mayroon palang Dasol. Tingnan natin kung tulungan nyo kami para maiangat ang turismo dito sa aming bayan dahil ito lang tang makikita namin na para maiangat ang aming bayan. So kagaya nung naisabi ko, maraming dapat puntahan dito. We need investors. May mga places pa din dyan na pwedeng i-develop, pwede nilang bilhin o pwedeng partnership, anuman ang gusto nila. So punta sila dito sa aming bayan, dito sa aming opisina at i-assist namin sila kung ano mang kailangan. Our office is willing to assess any investors. Nandyan kami. At pag tulong-tulungan natin yan, tulungan nyo kami, bisitahin nyo ang Dasol. Ako po si EJ at magsama-sama tayong muli sa aking sunod na paglalakbay dito sa travel.com.